Takot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. At kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 10:13 p.m. Kasama nyo pa rin po ang ating nag-iisang Basta Princess, DJ Raakitera. At ang titindig sa inyong pinaninindigan at pinaglalaban sa buhay, DJ Titan Jello. At eto nga po ang secret file ng ating kabisyo na si Minel. Minel. Na nagsinungaling sa kanyang mga Magulang. magulang para lang may perang iabot sa tatay ng kanyang boyfriend na naaksidente. May dahilan. May dahilan. Pero sabi nga, the end doesn't justify the means. Wow. Anong ibig sabihin nun? Wala parang naisip ko lang The end is near. Kala mo kakanta ka? Oh, hindi yan gan. Now, an end is near. I saw her face, the final curtain. Yun yung mga kantahan ng tatay natin, dude. Tapos dahil sa kantang yun, may nabaril. Oh. Kaya ingat kayo sa mga nagkakaraoke. De, pero yun, the end doesn't justify the means. Meaning, Yes. hindi porket maganda ang intensyon mo, ay ibig sabihin nun, mali na yung pamamaraan mo para makuha mo Tama. yung gusto mong mangyari. Agree. Nakakalungkot. Alam mo kung bakit, dude? Mhm. Bata pa tong sender natin eh. 2023, nagkakilala sila ni Greg. Mhm. Fast forward to 2026, magpapakasal na sila, engaged na sila. Yes. So, nakagraduate sila, oo, pero agad, nakagraduate kayo, papakasal kayo agad. May mga ganun. Pero, napakabilis naman ninyong magdesisyon. Palagay nyo ba sa loob ng mga taon na yun, nakilala mo na ng gusto yung tao? Depende. Ano mo muna dyan? Iniisip ko, dude, masyado siyang nagmamadali. Okay. At madalas sa pagmamadali, ikaw ay magkakamali. Tama. Bukod pa roon, hindi niya pa nasasabi sa mga magulang niya na sila ay engaged ni Greg. Mhm. Oo, nangako sila na babayaran ang mga magulang. Pero fulfill niyo muna yun bago kayo magpakasal. Unahin niyo muna yung priorities ninyo. Yes. And you have to make sure na okay muna kayo. Tama. As a couple, and yung relationship ninyo sa mga magulang ninyo. Especially si Greg at etong sender natin sa mga magulang ng sender natin. Pero alam mo, dude, yung sender din talaga yung may issue. Kasi si Greg naman, wala rin naman siyang nagawa na lang nun, diba? Kumbaga, out naman siya dun sa diskusyon kung paano nakuha ni Minel yung 50,000 pesos sa mga Yes. magulang niya. It's just that, medyo nakaka-disappoint, diba? Na agad-agad papakasal kayo. Hindi pa kayo nakakapag-build ng career nyo. Wala lang. Ako, as a tita lang naman ako kung Yes. magbigay ng opinion dito. Agree. Ikaw ba? Ako naman, iba naman ako sa paniniwala mo din ngayon. Ay, bakit hang? Kumbaga kasi it depends sa tao, sa taong magpapakasal, sa taong nagmamahal, kung paano nila paninindigan yung kanilang pagmamahalan. Wala naman yan sa haba ng pagsasama ninyo, sa tagal ng pagkakakilala nyo sa isa't isa, kundi nasa pagkatibay ninyo kung paano nyo uunawain ng isa't isa sa pag-iisang dibdib ninyo.
Ibig sabihin ko, oo, mahirap, sabi nga ng matatanda, makikilala mo ang isang tao kapag nasa isang bubong na kayo. Pero, kahit nasa isang bubong kayo at nakilala mo yung ugali niya, saan natatapos nun? Kung paano mo siya iintindihin, kung paano mo uunawain at yayakapin yung mga flaws niya, kapangitan ng ugali niya. Yung kabahuan ng hininga niya. Yung kabahuan ng hininga niya. Di ba? Yung baho ng utot niya. Yes. So, it means, at the end of the day, meron tayong choice sa sarili natin. Sa sarili natin o buhay natin kung yayakapin ba natin yung tao na yon o iiwanin natin. So, hindi nagde-define or hindi natin masasabi kung kailangan mo munang kilalanin o magsama kayo para lang maging matibay. Hindi ganun. Doon ang akin lang naman. Alam mo, may punto ka doon sa part na yun eh. Pero ako, feeling ko, nag-a-apply yan sa mga taong kahit papano, medyo nakaka-build na ng kanilang buhay. Financial security. May financial security at some point, o sabihin na natin na meron nang naitatabi. Diba? Yung tipong kahit papano nakakapag-ipon na. Pero kung graduate ka pa lang, tapos hanap ka pa trabaho, hindi ka pa, 'di ba, masyadong umaalagwa sa karir mo, baka mapasok ka naman sa padalos-dalos na desisyon mo. pwede. So, ako, ang ikinakatakot ko lang dito, masyado silang maagang magsettle. To the point na makalimutan nila yung sarili nilang mga pangarap sa buhay. Yung kumbaga parang yung karera mo, yung sarili mong karera, kasi it should be coexisting. 'Di ba? Relationships dapat kahit papaano coexisting kayo, hindi kayo dapat dependent sa isa't isa. So sana makuha nyo muna yung independence ninyo ng solo kayo. Tas pag pinagsama kayo, 'di ba? Ang ganda ng relationship ninyo, yung parang pwede kayong mag-coexist. Kumbaga, marerespeto ninyo yung independence ng bawat isa't isa. isa. Oo. May ganun, pero meron din naman partner na paniniwala at nangyayari na mas nag-grow sila o mas nakikilala nila yung sarili nila nung panahon na nagkinasal na sila at nakilala nila yung partner nila at nakasama nila yun. Ay, hindi ko to dati nagagawa Kala ko nga dati hindi ako marunong magluto. Kala ko dati hindi ako marunong magnegosyo. Pero simula nung nakilala ko tong partner ko na to, naintindihan ko yung kahalagahan ng mga ganito ngayon. Pero nakakatakot yun, dude. Kasi Yes. either it will break the relationship or make the relationship. Yes. Pero ang realidad ng mundo ay nandoon. Ngayon, yung porsyento ng mga umiibig ngayon, mas lamang ay nandun. Yung mas nakikilala nila yung sarili nila, na-unlock nila yung mga hindi nila alam sa sarili nila nung panahon na kinasal na sila. Totoo yun. Yun ang realidad talaga. Kasi, oo, okay na kayo, build yun na yung sarili ninyo, may trabaho kayo. Pero, minsan kapag hindi kayo nag-work sa isa't isa, kahit buo na kayo, stable na yung mga work ninyo, hindi din gagana eh. May punto ka dun, dude. Minsan nagpapatasan ng ihi eh. Yung mga ganun pang... Papanghian ba ganon? Hindi! Pero Diba? tama naman yung pinupunto mo na kahit gano'n pa kayo ka-stable, kung hindi naman talaga kayo swak sa isa't Swak isa, sa isa't isa. di talagang mag-e-end yung relationship Wala ninyo. din. Oo, wala rin kahit nakasal pa kayo. Oo. Kaya lang ako, ang pinupunto ko lang kasi dito, dude, is that yung mga magulang niya, diba? Ayan. Nag-aabang sa bayad ng utang. Okay. Tapos, mag-engage kayo agad, papakasal kayo agad, bayaran nyo muna yung utang. Priorities muna. Para sa akin yun lang naman eh. Parang priorities muna. Kumbaga, isettle nyo muna yung mga bagay na dapat nyong isettle bago kayo magpakasal. Kasi panibagong yugto na naman yan Ng buhay. Ang pagpapakasal ay hindi biro. At ang pinakamatinding desisyong dapat mong gagawin at pinaka talagang kritikal na desisyong gagawin mo sa buong buhay mo ay ang pagpili ng partner mo sa buhay. Yes. I have nothing against Greg. Tama.
feeling ko naman okay siyang Mamahalin. tao. Oo, tsaka matyaga kasi doon pa lang sa sapatos, 'di ba? Imagine mo may sentimental value 'yun from the Pinapahalagahan. nanay, nagpapahalaga, tapos nahihiya nung time na tapos nangangako naman din na magbabayad din doon sa utang nila nung girlfriend, nung ating sender. Pero kailangan pa ng konting push pa, 'di ba? Na talagang eto po yung kaya kong ibigay muna. Yung ganun ba? Kasi mas ma-appreciate din yun ng magulang. Kumbaga, ako looking future in the future kung ako yung anak ko, sabihin sa akin pagkatapos ng graduate, magpapakasal na siya agad. Medyo kakabahan ako dun. Lalo na kung may inutang sa akin yung anak ko dahil dun sa jowa niya. Pero kasi sa kultura ng Pilipinas, ang nangyayari, ang utang ng anak sa magulang ay hindi na nababayaran. Totoo yan eh. At alam mo, minsan, magulang, bilib na bilib ako sa kultura ng Pilipinas eh. Sa ibang bansa hindi naman ganito eh. Bahala kayo sa buhay Ba't ka ninyo. nabibilib? Ako napapakamot ako ng ulo. Hindi kasi, di ba, aminin man natin o hindi, ayaw man ng magulang suportahan ng anak. Pero bakit hindi matiis? Di ba? Sa ibang bansa, oo. Kayang tiisin. Kayang tiisin. Pero ang mga Pinoy, ang ugali at DNA talaga ng Pinoy, kapag yung anak nila, ang usapan, naghihirap. Kahit tinakwil na nila yan, pasimpleng tutulong pa rin yan. Papaabot sa iba pa. Totoo yan Yan ang ugali ng Pinoy. Ang laki na ng utang ng anak. Tapos nangarap pa magpakasal. May masasabi yung magulang na, ano ba naman to, nagpakasal pa, marami na nga utang sa amin. Pero, ba't mo kasi tinutulungan pa rin? Di ba? Di mo tinuturuan tumayo sa sarili mga paa. Di ba? Kaya maraming dependent ngayon at maraming entitled na kabataan ngayon. Yes. At yun yung iniiwasan natin. Yes. Ang mamunga pang mga entitled na mga tao ngayon. Yes. Kasi kung tutuusin, dapat meron tayong sense of responsibility and accountability. At yun yung masakit sa panahon ngayon. Ang mga kabataan, hindi naman in general pero mostly, ang mga kabataan walang sense of responsibility and accountability dahil masyadong naging entitled nung bata sila. Tama. At yun ay dahil din sa pagpapalaki ng mga Magulang. magulang. Pero alam mo, dude, nare-realize ko rin na etong kultura na ito, medyo nanggaling din sa atin sa era natin Yes. Sa millennials Bakit? Yes. Kasi yung trauma natin naman sa mga nakaraan na henerasyon, Oo. parang sabi natin, ay ayaw natin na maging poor naman sila o kaya Yes. hindi nila matikman tong mga bagay na ito. Kaya sige, bibigay ko lahat para sa kanila. Para kumpleto yung inner child nila. Yung Oo. Ako talaga, yung sa anak ko, huwag niya ako sasabihan talaga. Uugain ko talaga yun. Uugain ko talaga yun. Oo. Anong hindi? Ano Dapat yung- binibidyohan natin. Di ba yung healing my inner Inner child? child. Huwag kayong mag-post-post ng gano'n Oo. Diyos ko sa mga anak natin huwag kayong mag-post-post ng gano'n in the future. Healing my inner child. Nakain lang ng ice cream, no? Nakain lang ng ice cream. Uy, na-heal ko na yung inner child ko. Ugain kita Ugain kita. Nagigigil ako sa'yo. Tumigil ka. Diba? Kumbaga, rooted siya din. Baka rooted to sa mga kaninununuan natin. Yes. Kaya tayo, parang binrake din natin yung cycle. So, ang nangyari tuloy, yung mga anak-anakan natin, ayan, naging entitled tuloy. So, Tama. ngayon di natin alam kung paano natin babalansin Yes. lahat. Kaya nga conscious effort tayo dapat kabisyo din sa pagpapalaki ng bata. So, ako, I always go for children or sa pagpapalaki ng anak na may discipline, no? Na nandyan ang sense of accountability, sense of responsibility, at higit sa lahat, marunong rumespeto. Tama. I agree na ganun dapat ang matutunan ng mga kabataan ngayon. Napakasimple lang ng buhay Kailangan mo matuto rumespeto. Tanggapin mo kung ano mga pagkakamali mo sa buhay. Yun lang yun eh. At mahalin mo yung mga magulang mo. Totoo. At matuto kang tumayo sa sarili mong mga paa. Lalo na kapag nasa hustong gulang ka na. Tama. Yung iba kasi, tatayo nga sa sarili mga paa, pero may tinatapakan naman. Yes. Oh, Tama yan. huwag yung mga magulang ninyo, ha? Tama. Tsaka dapat, huwag maging masyadong madamdamin. Tanggalin ngayon yun ng mga kabataan. Yung onting kibot na nakaramdam lang ng ganito, grabe na yung emosyon na kayang bigay nila. Meron ka bang gustong patungkulan dito? Wala naman. Wala akong gustong patungkulan, partner. Pero,
kung titignan natin yung biyahe natin noon sa ngayon, mas mabigat noon. Oo naman. Ngayon, ang dali na eh. Sa-search mo lang ngayon yung lahat ng kailangan mo, nandyan na. Noon wala naman eh. Totoo. Iba na rin talaga sa panahon ngayon. Nakaka-shock lang, no? Yung mga pag-uugali ng iba na talagang feeling entitled plus yung maramdamin. Although, sabi naman natin, di ba, valid lahat Valid ng lahat ng nararamdaman. natin. Kaya lang, kailangan din nating i-assess kung ito bang nararamdaman natin ay ito yung gustong ipakahulugan sa atin. Tama. Diba? Baka kasi nagkakaroon lang ng miscommunication at hindi naman dapat palakihin. Yes, tama. So, kabisyo, kung gusto mo na lang na magbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto, pwede mo namang ibahagi yan sa amin. raketera@gmail.com. At kami po'y magbabalik para sa mas marami pang sikreto. Pagsisiwalat ng mga sikreto. Kasama pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban nyo sa buhay, DJ Titan Jelon. At syempre, at ang iisang Baso Princess, DJ Raketera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Minel's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!